Magandang araw sa inyo mga manonood. Ang Imperyong Byzantine. Hinatid ni Emperador Diocletian ang Imperyong Roman sa kanlurang silangang bahagi. Constantinople ang kabisera ng Imperyong Roman mula sa Byzantium. Pagtatag ng Imperyong Byzantine. 284 CE, paghahati ng Imperyong Roman sa kanlunat silangang bahagi ni Emperador Diocletian. 324 CE, pinag-isa ang kanlunat silangang Imperyong Roman ni Constantine. 330 CE, paglipat ng kabisera ng Imperyong Roman sa Byzantium. 395 CE, ganap ng pag-iiwalay ng kanluran ng Imperyong Roman at silangang Imperyong Roman. 476 CE, pagbagsak ng kanluran ng Imperyong Roman. 527 CE, pagtatag ng Imperyong Byzantine. Lokasyon ng Constantinople sa pagunlad ng imperyo. Mayroon itong natural na mga hangganan na nagsilbing proteksyon laban sa mga mananakop. Matatagpuan ito sa mga pangunahing rutang pangkalakalan sa pagitan ng Asia at Europe. Theodora, asawa ni Justinian, ang kinatawan ng imperyo sa pagkipag-ugnayan sa pangadayuan at tagapagtaguyod ng karapatan ng kababaihan. Emperador Justinian, noong 527 CE na manuklok bilang emperador ng Byzantine. Pinag-utos niya ang paggawa ng kodigo ng batas. Ginawa niyang maringal na lungsod ang Constantinople. Pagpapalawak ng teritoryo. Pinatupad ni Justinian ang layunin Renovatio Imperii o renovasyon ng imperyo. Pinalakas niya ang hukbong sa dataan ng Byzantine. Hindi niya nabawi ang gitnang at hilagang Europe mula sa tribong Germanic. Justinian Code. Ito ay tinatawag ng Corpus Juris Civilis o kalipunan ng mga batas sibil. Ang kaliklan ng batas na ito ay ginamit ng Imperyong Byzantine sa loob ng 900 na taon. Salamat po sa panonood. Created using Powtoon.